Happy New Year po sa ating lahat mga katropa. Happy 2021. Sana'y lahat-lahat ng swerte ay pumasok sa ating mga pamilya. Ang video ito ay yung matututunan mo paano gumawa ng YouTube channel. Marami po tayong mga kaibigan dito, marami po tayong mga kakilala nagtatanong ko paano nga ba gumawa ng YouTube channel. So gamit lang ang inyong smartphone, makakagawa na po tayo. Napakasimple, napakadaling gawin. Ganito lang po yan. Camera sign na yun. Dito dalawa po yung option. Pwede po tayo mag selfie or kukuha lang tayo ng pictures doon sa ating gallery. Yun, take a photo and choose from your photos. Try natin yung take a photo. Ano yan, magsi-selfie tayo kumbaga. So, click allow. Camera. Click just one. I-click mo yung just one sa camera. And then mag-selfie. Yan, yun. Okay, ang pogi. Ganun lang po kasimple. At itry din natin yung choose from your photos or from your gallery. Mamimili tayo ng picture. Para sa akin, mas maganda mamili ka na lang sa sa gallery. Mas makakapili ka sa pinaka-the best mong picture. Yan, gallery, picture. Mamili ka ng photo mo dyan. Okay, yan yung pipiliin ko, yung may gitara. Pindutin mo lang yan. And then, pagkasyahin mo, i-drag mo para magkasya sa box. So, yan. After, click save. So, intayin ma-upload yung picture natin. Yun, profile photo updated successfully. Na-upload na yung picture natin. At kung gusto nyong palitan yung pangalan nyo or lagyan ng description yung YouTube channel natin, yun yung encircled na pula na yung dalawa. Pindutin nyo lang po yan. Mai-edit mo na yung pangalan mo at malalagyan mo na ng description yung YouTube channel mo. So, ganun lang kasimple. May YouTube channel na po tayo. Ano pang iniintay mo kapatid? Mag-upload ka na. So ayan, i-follow mo lang yung step na pinakita ko po sa inyo. Pagkatapos po nun, pag may YouTube channel na po kayo at willing po talaga kayo maging isang vlogger, maging isang YouTuber, ang sunod naman po na kaharapin po natin ay ma-reach yung required qualification ni YouTube. Ito po yun mga kapatid. Minimum eligibility requirements to join. Number 1, follow all the YouTube monetization policies. Ang kailangan nyo lang po dito, sumunod sa mga policy, umiwas sa copyright claims, most especially sa copyright strike. Number 2, live in a country or region where the YouTube partner program is available. Kasi may mga bansa po na nakaban si YouTube.
tulad ng China, Iran, Syria, Turkmenistan, or Pakistan as of September 2012 yun. Number 3, have more than 4,000 valid public watch hours in the last 12 months. So hindi dapat lumagpas ng isang taon ma-reach mo na to. Number 4, have more than 1,000 subscribers. And last, number 5, have a link AdSense account. So paano mo atin yung number 5? I-apply mo ang channel mo kay AdSense. Kung nakuha nyo na ang lahat ng minimum eligibility requirements ni YouTube. At kung nakapasa ang channel mo, monetize ka na. Congratulations! Kikita ka na sa YouTube at magkakaroon ka na ng extra income. Try mo na, kapatid! So, napakadaling bigkasin, napakadaling sabihin, guys. Pero, advice ko lang sa inyo, kailangan po talagang fokusan ng konti. Kailangan nyo po talagang mag-struggle ng konti para ma-reach po yung requirement na yan ni YouTube. Guys, pag once na monetize na po yung YouTube channel ninyo, doon na po magsimula yung pag-earn po ninyo, pagka-income ng YouTube channel ninyo. Kasi papasukan na po yan ng advertisement, tsaka yung views, doon tayo kumikita. Keep going, banat lang ng banat, upload lang ng upload, hanggang sa ma-reach yung goal po ninyo. Lahat po nagsimula sa number 1 step. Yung mga sikat po na yan ngayon, hindi rin sikat yan dati, hindi rin yan kilala dati, hindi rin yan kumikita dati. Pero ngayon, kumikita na sila ng 100,000. Yung iba kumikita na ng millions. Banat lang ng banat, wag susuko. Sabi ko nga, lahat nagsimula sa number 1 step. Hindi tayo pinanganak na magaling, hindi tayo pinanganak na matalino. Natuto lang tayo dahil nag-aral tayo, nagsumikap tayo. Ganun lang po kasimple. As simple as that. Sana may natutunan po kayo, natutunan ninyo, nakuha ninyo kung paano. Kung medyo malabo pa sa inyo, just send me a message at ipapaliwanag ko sa inyo ng personal kung gusto po ninyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Again, Happy New Year po sa ating lahat. God bless. Please like and don't forget